Bak, baka mamuna mo ta chicks May Mercedes. Mercedes? Pintas mo na ganan? Ako nga pala si Ben. Ako nga pala si Mercedes. Baak! Mapanon! Oh boy, anong narijay? Anong nangyayari, Andres? Ito, kisabahanan, napamanay. Halinin na at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baak at Andres. Gusto. Pain na, di pa inanawan nga nalaing. Nataman di si Dayang daman. Tu! Nya, mabising kan? Humpay na luto. Pinakaluto. Kape na yun. Coffee is life nga talaga. Kasi nagbanglo. Saptaw, mana mo makikape? Po, timing Pabali makikape? Kagalabasa yun eh. Dahil kusina. Limahan. Ya, tugas di kape. Aulis kape. O kisti saba, magsapol ka pwede sa balik, kaya ata ti Adjan. Pagta mo yan, nagapu pa abordata, gapu kata, hindi jeda. Hindi may isa, gapu daman. Atal-tal, mabalin natin. Sukar. Hindi daw na eh, baka ka-diabetic ka. Coffee mate, gapu Thailand na ka. Nice. Siakong. Wala, mabuong mo, sayang. Ang paiba pa naman na yun, pumarag na ka man takalsadan. Bigat nga, sid-sid man takalsadan. Papanak. Ito tinasirip ko. Nice. Tinapa, kaya mak? Ano, nagsugak pa, kapilangan. Punay, naging babayin ka pa ilang, napuskol mo na tarupam. Malakakit din. Ito ka Ano malaki. may pagamdamdam Sagadimon Naging lalabas lang, dapat patinapay na ako ng tuki di. Pwede upat kumagatin Patigig din, itis mo ta. Ladies, men's choice ata, madinga ladies choice, men's choice. Ladies choice, ko na naman. Naging samplaw na ito. Ano ang pagpalaman mo damdaman? Ata ka pa maigop mo nga raw. Ha? Damasawang na tangiwa mo, baka kwa. Kapasahid din ano ka? Straw kay mo. Nadula amin. May tanaw may building. Ako pag-kiwar ko tani. Ay, apo. Kutsuraim lang yung gaya may nga igupay, tanaw may building. Mati. Alang ka straw, madim makayat. Ano, adyo mo istrut sa baling ang malam. Baka may building nga raw, kinagsayang na yun, kapupay abroad na kita. Nag-effort pa yung anak na panagadi ng tid ito yata. Wow. Dati nagaputi si Jeddah, da nagaputi Daman o. Tapos oray ka po Europe. Yung pongwan. Ay, nadi ajay, private ajay. Sa balay. Ang ginama ang gamin.
Tudo mo ganyan. Pudutan ka pa mo, kadamap blower ng tangiwat mo, kuna lang aro din. Asano law na yung the blue. Sausaw ko man ba? Sausaw ko man. Guma! Saan tinapay mo? Hindi mas gayam. Wow! Minsan mampay. Ah! Udot. Yung kang agdamdamagin, maan kalat ka din nga mga naging ganad da. Siya nga ta. Damatamot yung mga tanyak tigas nga coffee mate. Nagbukuti ibang bansa. Mulmulo nga talaga. Ate ti coffee mate na eh. Kape aday, nigganam. Dan tulad tamang titi kape kanyam Shoptown. Nuno nakamansayag ka. Nagloko ka mo te. Si bibiyag pala ti tao. Woy, si bibiyag ka. Ngilingilawin ka mo. Hindi ka ito mga nagdigdigos. Boy, yung naglalami isayin. Aloltaw kami nga dyan nagdigusayin. What? Punay kan. Di pa agat 20, di pa gidamon. Di bali? Huwag kabay ko. Ure, awan ko nga ti kaabay mo. Dapat, nadalos ka latamit ti bagbagay ma. Good hygiene ba? Dula amin. Mamula mangat kanyak. Talaga nga awan mga kanyam no mga ornosin ta bagbagay. Mabalin makasla kanyam. Nagadayo mo agar titsura ta. Itsura lang ti basihan ka diya. Maday, dapat natino ka, kasjay. At yung itsura, mamati tagar nga na tinuak. Ipakita nga natino ka. Maday aji, aglaw-law ka tanong, nabartik ka. Tinuamot kung nakaturaw. Lulok po daw mo gamin yung baratulaw. Ang mga pampansinin no kasjay. Babaam na tasudan no ka. Kaya subsobrada mo kami no daduman. Padpadasin na lang ni Apo no kasano ti katidog ti pasensyang boy. Nagsimba ka man nga minsan paminsan. Tanong malawagan na ta panunot mo. Madi nga puro arak ta panunot mo. Makasaot ti Ma'am Marta. Si kamo lang mangisungsong. Kahit mo may makangig ka la arak, hindi ka makatalnan. Siyempre, libre aja yun. Ito no, agsahod ka. Sa amin yung libre mo to Ano na mabati Siyempre, una at pwede magamit ti unog ti balay. Nalintig mo ilagay mata panunot mo ya, oray kasta ka. Narigat taon ti may saang na. Noon may saang mo kay makipangan ka manin Madi nagpuskul mo ti rupa kaon, makainuman na garo dun, makipanganak pay. Boy, namum lang, naimpis pa yata nga lagay mo. Ngamin, adi kam amaw, makiinom lang aro din, makipangan pa pautangan pa tapos hinakan tumulabayadan. No? Matintindi adi Anak mo nga kasjay, basta makininuma lang. Okay. Bakit mo tuladan? Ay, maday, kababay na ajay. Oray kasta ka, lagay magbay na ya. Narigat, tagsamsamantala ti tao. Apa, dati pinagsamantala mo, wala ka, may kulong kat ta. Ang paimot narigat tagarami ti kalukwan. Mimsi ka, paglulukwan da. Unfair, kilubong no kasday. Makarmadan tulat tagi jay. Hindi ka pa inalpas nagkapay? Tao mo ba set? May salangat ilmunan. Apaya. Sipsiputa nga rod, baka pati tabaso, masusup mo. Say! Pikis ano nga pinagningiwat. Isa mo, init. Nandun sila Dali. Boy, naging masati palaman ni. Hi, Baak. Kamusta ka na? Yeah, boy.
Oh, apay. Nakapasyar ka, mate. Nabiyag ka pa yung magayam. Nagbakasyon kasi ako sa Pangasinan. Tsaka, sino pala tong kasama mo? Kasjay. Kaya ka kumanagyanin, napay ka nagawid ka pa ito. Siyempre, na-miss kita. Di mo ba ako na-miss baak? Mamimiss nga yung bagbagan. Bak, baka mamura mo ta chicks ah. May Mercedes. Mercedes? Pintas mo na ganan? Ako nga pala si Ben. Ako nga pala si Mercedes. Baak! Mapanon! Oh, boy. Anong narijay? Anong nangyayari, Andres? Ito, kisabanan, napamanay. Uy! Kisabahan man na mangyari-hari ka niya mo. Uy, tulungan naman ang Dre! Andres, anong nangyayari sa kanya? Kuya, ayos ka lang? Kuya! Toy, nagpasikil no ka. Ganun mo na. Kasan ako? Atakapin, baka may sabog mo dito pa na, natulog. Andres, painumin mo kaya ng kape? Hindi pwede. Hindi ko nga alam kung anong nan eh. Karik ko! Tumitigas. Tumitigas naman kita, nagpasikil nga rodin. Dito. Agkawa mo lang ito, ignore mo lang ito. Kasan ako? Sabuagan nyo kayo ng tubig. Painumin mo ng kape. Uri papi, boy. No, hindi, medyo nagkuhan, kumamalman. Boy. Baak na pisang. Nya napisang ni pagbaga, magang amangaw ka. Iwat ko na pisang. Ukis di sabam kidatin. Baak, talaga bang ganyan yan? Oo. Yan na naman. Sombre mo rin. Umalis kayo pa lang ito, iyawad mo pala ito ni. Madagdal na ito yung makakakita ito babae. Kasabam ka nagpudot. Dagsika eh. Awandan! Talaga, napisang. Tago ka palitan eh. Tago ka palita. Ano, kaya mo danam? Guni ka ah. Oo talaga. Di mapigilan. Wala na orta, tamahalala ti danam mo. Kalinduusan ak pagabukan niyam. Hindi kami pagdalo sa atin. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree Sir. Mahit nga pangikat ti ko ata, ti tumangkin nga grasa. Mabalik mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Alam na nagdalos sa kadena na ni. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na din sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan, dalos ni. nagkinis na rin na eh.